Kaya na ba? Hey, good afternoon po. My name is Chet Cuneta. I'm an airline pilot. I'm currently employed by AirAsia Philippines. I have been a pilot for 33 years. I announced my candidacy last year about July because I had no plans of running until May 4 when I had dinner with the president in Davao. Since then, I embarked on my political campaign, and I think it will end on May 11. I'd like to introduce my chief of staff. This is Grace Rafanan. My common law wife is with me, Michelle. I have 7 children, and if I'm fortunate this coming elections, maybe the time for me to retire from aviation and work full time for Pasay City. Oh, by the way, I'm 57 years old. I'll be 58 on May 1. Happy birthday. Advance happy birthday. Hindi mo nga maramdaman eh. Sobrang busy. Sir, question lang po. Prior to running for mayor, have you had any previous political or government posts? No, in 1998, I was asked to run for councilor, city councilor, but I was a young pilot then, and I couldn't campaign well because I was busy flying, so I was unsuccessful. I didn't give it enough effort. Parang my interest was with aviation. How is your sister Sharon Cuneta supporting you with in your journey this time? She's very supportive. All the moral support and all love. There are no financial support because you know who she supports. Yeah, but everything expected of a sister, binibigay niya. I cannot complain. Okay, so I'll open the floor for questions. Yeah. Sir, okay. Anong plano niyo for Pasay? Kasi for some time, medyo nawala yung mga Cuneta sa Pasay. So now that the Cunetas are back in Pasay as public servants again, Yes. what do you plan to do? Okay, this is what I want to. The first thing I'm going to do is I'm going to rehabilitate Pasay General Hospital. Okay. No? Napabayaan na eh. My parents built that using the money of the people of Pasay. My father also built the City Hall, Astrodome, Sports Complex, Hall of Justice, and other structures when the budget of Pasay was not this big. Now, as of 2019, annual budget of Pasay is 7 billion pesos. Ang assets ng Pasay is 16.8 billion. Pasay is the 8th richest city in the Philippines. Sa Las Piñas, nakita nyo, libre yung hospital, libre burol, libre libing. Las Piñas isn't even on the top 10. My cousin is the mayor there, si Mayor Aguilar. Sa Cainta, libre burol, libre libing. So sabi ko, kung kaya nitong mga syudad na to, kaya natin ito sa Pasay. 85% of our residents in Pasay are poor. Mahihirap lang ang mga tao sa Pasay. 15% lang medyo nakakaangat dyan. So, sila yung nangangailangan talaga ng basic services galing sa gobyerno. Like free hospitalization, free education, lahat ng pwedeng serbisyo sa kanila, ibigay sa tao. Tapos parang si Presidente, lagi niya sinasabi kung ano ang dapat ibigay sa tao, ibigay sa tao. Yun lang naman yun. So sabihin na natin, may corruption dito, may corruption doon. Dahil buong Pilipinas meron. Susumpuin natin yan dahil nakapantay sa akin si Presidente. Hindi ako pwede. Tsaka wala po akong orientation sa ganyan kasi sa private sector ako eh. Walang corrupt na piloto eh. So, I'm going to do a good job para matutuwa yung mga kababayan ko.
Sir, kasi di ba sa pagiging piloto, sir, it's more, parang it's like a vocation. It's like a vocation, sir. It's something that you don't just throw out or give up. Mm. It's parang pari, sir, di ba? So, with you moving to politics, even though galing kayo sa pamilya ng politicians, sir, di ba kayo parang mahinanakit na parang iiwanan nyo na yung paglilipad? Siyempre, maralaman ko yan pag nangyari na eh. Alam ko yung iba, yung mga kaibigan ko na nag-retire na, pag lumipat ng last flight, mga nakangiti yan. Pagbaba ng aeroplano, umiyak na. Siyempre, hindi natin pwede basta talikuran, pero kailangan na eh. Nararamdaman ko, yung natitirang buhay ko, ilalaan ko na lang dito sa Pasay. Para maramdaman nila uli yung pagmamahal ng Cuneta. Kasi yung father ko nun, kutsero siya at saka barbero. Ang story nun, ano yan eh, lagi naka-standby lang sa kalye yan. Eh, kukunti lang ang tao dito sa Pasay nung araw. 1947, 1946, kakatapos lang ng gera. Nung nagkaroon ng eleksyon, si Presidente Quirino tumakbo. Eh si Daddy kasi siga yan eh, na pinakikinggan siya ng mga tao dyan sa Pasay. Kaya tulungan natin si Presidente Quirino para manalo. Long story short, nanalo si Presidente Quirino. Si Daddy naglalaro din ng softball. Biglang may dumating na mga taga-Malacanang. Tinawag siya. Tinapatawag ka ni Presidente Quirino. Ikaw ba si Cuneta? Ako po, sir. Dumating siya sa Malacanang. Sabi ni Presidente Quirino, salamat sa tulong mo ah. I-appoint kitang Vice Mayor kasi yung Mayor, si Carlos Revilla, ang alam lang salita, Kastila, at saka English. Mayaman eh. So doon na nag-umpisa. So he served from 1947 to 1997. He lost once, tapos yung isa tinanggal ni Mrs. Aquino dahil Marcos kami. So it was a total of 42 years of service. So you're looking forward to a long-term service. Sana, sir. Kung alam, papayagan lang ng batas kasi ibang-iba yung mundo nito eh. Nagulat ako nung una eh. Parang ang hirap yung may pangalan na ganyan, Honorable Juan de la Cruz. Kung sino yung may honorable, yan yung dishonorable. Maramihan yan. Kita ko eh. Sa mundo ko ng aviation, mas maraming totoong tao. Parang sa mundo ng showbiz, hindi ko yan alam din. Kapatid ko nakakaalam nun. So it's gonna be a big adjustment. Pero yung mga residents dito sa Pasay, they can rest assured na I'm going to run this city properly. Yun lang para sa kanila ibibigay ko talaga. Yung mga gumagawa ng kalokohan dyan, siyempre titigil ko yan. Sige, sir. Thank you. Good afternoon, Mr. Hi, good afternoon, yeah. What is your main political platform? Main political platform in healthcare, yung mga senior citizens, students, provide for their needs. I'm gonna build more hospitals because there's only one hospital that we have to rehabilitate. But we have to understand na mas magulo na ngayon, mas maraming tao, mas matraffic. Eh, Pasay, baka sa sobrang traffic, hindi na umabot yung pasyente sa hospital. So I have to ilalapit ko na yung hospital sa mga lugar-lugar like Barangay 201. Nandiyan yung sa tabi ng runway ng NAIA. Dadalhin mo pa dito sa Burgos yung pasyente, kawawa naman. Lalagyan ko dyan sa Kalayaan. Tapos dito sa tabi ng Kia, dito sa tramo, lalagyan ko para makater yung mga taga-Malibay at Marikapan. Rehabilitate ko itong Pasay General Hospital sa Burgos. So, may mababawasan na yung hirap nila kasi tawag naman nila ngayon sa Pasay General, Patay General. Eh. Kasi may bibili ka pa ng bulak, bibili ka pa ng ringgilya pag na-confine ka dyan. Pag dagdala kang sarili mo electric mo, babayaran mo pa yung kuryente mo paglabas mo. It's just, parang hindi tama eh. Madali lang naman eh. Merong tama, merong mali. Ito tayo tama. Bukod doon yung edukasyon ng mga bata,
tataasan natin yung antas ng edukasyon nila. We'll hire better teachers, we'll pay them more. Kasi yung City University of Pasay isn't even accredited by Chet. Kausap ko yung secretary ng Chet last week, sabi niya, tutulungan kita para ma-accredit yung City University of Pasay. Magtatayo pa ako ng Pasay City State University dito sa reclamation area. Magtatayo akong bagong Pasay City Medical Center. Tatayo ako ng bagong City Hall. So, I'll have 4 hospitals in total. Pasay Gen, 1 in Kalayaan, 1 beside Kia, and 1 in the reclamation area. Siguro naman maging masaya na yung mga kababayan to. Gagawin ko talaga yan. So kapag gumawa may ginawa o wala kang makikita project of Juan de la Cruz, walang ganun. That's actually bullshit. I'm sorry. Ano yan eh. Pinapasikat mo lang yung sarili mo, trabaho mo yan. Mas maganda yan, walang ganun. President Duterte, tinawag niya yung taga-PGH sa Philippine General Hospital. Bigyan kita ng 100 million. Sir, okay na ba yun? Isang taon po? Dagdagan ko. Sabi niya, bigyan ko kayo 100 million a month sa Philippine General Hospital. Wala, hindi niya kinuwento pa. Sa akin lang niya kinuwento yun. Kaya tuwa yung mga pasyente, napapamura sila pag nasa PGA. Sabi, putang ina Duterte yan, wala akong binayaran dito sa ospital. No, yun ang gusto kong marinig sa mga taga-Pasay. Putang ina Cuneta yan. Pwede naman pala eh. Pwede naman pala tayong pagsilbihan ng ganito. So, those are my plans in general. You're welcome. Hello po, good afternoon. Hi, good afternoon. From Pasay po, regarding po dun sa education nila, ngayon po kasi nagkaroon binibigyan sila ng allowance na parang binibigay nila every quarterly po. So, ano po yung reaction ninyo dun sa ganung project nila? Yung mga allowances na yan, alam ko galing sa national government yan. At alam ko, I heard from some kwento dyan. No? Ako niya, 3,000 yan. 1,500 lang bibigay niya. COVID yun. Yung mga senior citizens natin, pinapapila dyan sa sports complex para kunin yung 500 pesos na allowance nila. May namamatay, may na-stroke siya, mainit eh. Pag hindi ka dumating, may magbubulsa na. Ghost employees, they have 5,000 ghost employees in Pasay. I spoke to one ghost employee, a lady. Sabi ko, kwento mo nga sa akin kung paano yan. Sir, kung 14,000 pesos po yung job order, gagamitin po yung pangalan ko, bibigyan ako ng 1,000 kada sweldo, tapos ikunin nila yung 13,000. So, pag nanakaw yun. So, yung mga kung 5,000 jobs, ibigay mo sa 5,000 people na mahirap, magkakaroon ng dignidad yun. Hindi magiging mendicant mentality. Culture of mendicancy nangyari dito sa Pasay the past how many years? Bibigyan ka ng 500, bigyan ka 1,000, bigyan ka allowance, bigyan ng trabaho. Bigyan ng trabaho, magkaroon ng dignidad yung tao. Hindi mga kumupin ko mahirap, wala ng dignidad. Ito yun. Tatay ko, kutsero, barbero, lolo ko, kutsero. So wala akong dapat ibang malaki. Yun yung sitwasyon dyan. Pero yung sa education po nila ngayon, kasi parang bigla nagkaroon nga po ng tungkol doon sa allowance. Kasi nga, yung karamihan ng taga-Pasay na nag-aaral sa Makati. Kasi nga, di ba, yung malapit Maganda yung sa Makati. Maganda ang sistema nila doon. So marami kasing taga-Pasay doon na nag-aaral sa Makati. So ngayon, yung iba, ang narinig kasi parang okay na daw dito sa Makati, ay sa Pasay, dahil doon sa allowances na binibigay nila. Pero kakabigay lang nila this last year. Oo, ano yan? Yung tawag nila dyan, educational assistance. Tapos marami silang pinapatawag na barangay officials the past few days sa Astrodo. Okay, so may ganito, may seminar. Pero bigay ng 1.5. Vote buying yan. Vote buying yan. Pero I understand what you're saying about the allowances of the kids. Ang tawag nila dyan, educational assistance. Ngayon, kung mayroong programa talaga gano'n, tuloy-tuloy naman yan. Hindi ko naman naalisin kung ano yung beneficios ng mga tao. Meron nga silang take care, eye care na medical assistance na 20,000 pesos. Punta ka pa sa city hall, fill out ka pa ng application,
papakita mo pa yung voter's ID mo. Marami pang requisitas. Ako, pag ako nakaupo, kahit sino binoto pa ng taga-Pasay, kahit hindi ako, libre yan. Libre, walang benga-benga. Kasi bengador ngayon yung nakaupo. Mga tarpaulin ko, may nagbabayad ng 50 pesos kada isa para tanggalin. So with my party mates. Kaya sila lang ang may tarpaulin dyan. Kaya maruruming maglaro ito. Pero hindi ako gagaya dyan. Maganda nga nakikita ng mga mamamayan kung ano diferensya natin dalawa. Pero pagdating po sa survey, parang wala pa po yata kayo sa top 2. Yun, tapos hindi rin po siya, from barangay 61 po kasi ako, so hindi rin siya visible yung mga target ko. So yung dalawa lang po, yung top 1 and 2 lang yung visible. May nagtatanggal kasi talaga eh. Kaya ang ginagawa ko sticker na lang. Mas mahirap nilang tanggalin yun. Tinatanggal nila. Ay, meron akong mga witnesses na, meron pa ako isang leader eh, si Cora Padul, ano na yan, 60 plus na yan. Eh nakita siya nagtatanggal ng tarpaulin, tinirador niya. Naparangay pa sila dalawa. So pruweba, may pruweba talaga. Pero ready po kayo sa ganong klase ng parang magiging labanan ninyo? Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Nung proclamation ko, may dumating, 10,000 na tao. Pinigilan ko pa kasi wala naman akong papakain sa kanila ganun karami. Yan, okay lang. Ito karami, madali pa kayo. Saan nanggaling ngayon yung 11,000 na supporters? Yung sinasabi mo, sa survey. Mababa siya sa survey. Yung SWS na yan. Ang auditor niyan, si Nograles. Si Nograles, kaibigan ng kalaban ko kasi nagkasama sila sa Congress. Si Nograles, ang auditor ng SWS, madali nilang doktorin yun. Meron akong nakitang survey na last month, 4 na lang yung lamang ng kalaban ko sa akin. Yung totoo. Yung Pulse Asia, ang may-ari nun, yung uncle ni Grace po, pinsan buo ni FPJ. Diba? Hindi ko naman kaabay si Senator ko, pero may mga implications siya ng mind conditioning. No? Kung ako, napakababa sa survey, hindi na sana gumagastos yung mga kalaban ko ng gano'ng kalaking pera. Halos mamato na sila ng pera. Daga barangay 61 na, alam mo siguro, baka kalaban ko rin yung barangay captain mo. Ang kakampi ko lang ng barangay captain dito sa Pasay, siguro mga 8. Yung iba talagang nag-uutos na bawal ako mag-caucus dyan. Kaya isang gabi lang, hindi ako pinayagan mag-caucus dun sa 152. Oh. Bakit sila gano'n? So okay lang sa akin. Sila gano'n, ako hindi. So what are your plans to win them over? Kasi sabi nyo, madami ang against sa inyo, marami ang... O kasi, kaya sila against, meron silang pera, binibigyan ng kalaban ko. Doon lagi iniisip yung allowance nila. Pag nanalo daw si Calixto, 250,000. Pag natalo daw yung isang konsehal ko, may dagdag na 50,000. Ang dami yung pera eh. Ang pera ng kalaban ko, ang kwarto. Wala sa bangko. Parang silang patuan. Ganon. Hindi nagbabangko yan. Puro galing sa hindi maganda yan. Actually, yung mga negosyante dyan sa reclamation, yung ang salita nila, kinikikilan na kami niyan. Grabe talaga. Mayor, tanong ko lang po, may pressure ba on your, may pressure ba on your part na siyempre parang matagal-tagal na wala yung Cuneta sa gobyerno at marami naman po nagawang maganda si Mayor Cuneta before. May pressure ba on your part na mahigitan or mapantayan man lang yung ginawa ng father niyo before sa Pasay? Kung ako tatanungin mo, gusto ko naman mahigitan pa eh. Kasi he had 42 years to serve. Ako, if I get lucky, 9 years. So kung kaya mo higitan, hihigitan ko. Pero yung pantayan lang, hindi yun ang gusto ko. Gusto ko mahigitan ko.
As we observe po kanina yung mga kwento nyo na talagang mahigpit yung labanan, saka medyo talagang politika yung labanan dito sa Pasay. Paano nyo po papantayan yon or paano nyo i-overcome yung mga ganong klaseng sitwasyon na makikipaglaban kayo ng malinis sa kanila kung marumi yung ginagawa ng kalaban ninyo? Paano nyo po ma-overcome yung ganong klase mga kalaban ninyo? Bago pa naman ako nag-umpisa dito, alam ko naman kung ano yung mga yan. Yan naman lahat niya, galing din sa Cuneta yan. Yung present mayor ngayon, yung incumbent, yung Tony Calixto, nung bumalik ang daddy, 1988, nalo siya. Tinalo yung tatay ni Tony Calixto. Nakiusap si Dwight, tatay ni Tony, pwedeng gawin konsehal si Tony, ni daddy. Ginawa ng daddy ko. So lahat yan galing sa Cuneta. Kilala ko yung mga tao yan. Gusto nila maging marumi, okay lang. Basta hindi ako yung gumagawa ng nagtatanggal ng tarpaulin. Hindi. Sila na lang. At least makikita ng mga tao yung difference. Ngayon yung tanong kanina, am I gonna win them over? I don't have to win them over. When I win, lapit lahat yan. Lapit lahat yan. And they will see na I will not tolerate any monkey business. First thing I'm gonna do, ipapa-audit ko lahat yung mga kabarangay captain na yun. Ipapa-audit ko yan. Kasi nakita nila yung amo nila, gano'n ang ginagawa. Gaya rin sila. Wala, babayaran ng mga pati, ng mga tao sa Pasay. I'm sure, sa 61, may drugs pa siguro dyan. Oh. Kasi kung yung iberang lugar ng may drugs, hindi ako maniniwala, hindi alam ng kapitan yun. Iya, pag natanggal mo, padali mo sa sitio, binabayaran ng 50 pesos sa sila. Oh. Kaya nauubos yung mga batang walang baon, siguro binibenta. Kaya last na lang po. Nung parang last press ko ng movie ni Ate Shawi, medyo naiyak siya na dun nga sa parang ginagawa sa inyo na parang hindi pa man kayo umuupo, parang binapatikos na kayo. Parang gano'n, medyo naiyak po siya. And sana daw bigyan kayo ng pagkakataon na umupo at patunayan na ano pong komento niya, ganun ka talaga ka-supportive si Ate Shawi sa inyo na ipaglaban na sana bigyan kayo ng chance? Oo. Pasalamat naman ako sa kapatid ko na kahit busy siya, bibigyan niya ako ng konting oras dito sa campaign ko. At yung lahat ng moral support at pagmamahal naman, nararamdaman ko naman talaga. Ito naman mga bumabati ko sa akin, gusto nila, gawin nila. Okay lang. Si Presidente Duterte, marami rin bumabati ko. Kahit si Presidente Aquino noon. Pero trabaho lang kasama yun. Thank you. Hi, sir. Hi. I'm Barbie. Sir, ano ko lang po, first question ko po. Sir, meron na po ba kayong like parang tagline? Kasi pag napapadala ko po sa Pasay, yung parang famous na tagline ng Pasay is Aim High Pasay. So, if ever po na kayo po yung malukok sa Pasay, what would be your parang tagline para mas makilala pa or kayo or yung lungsod ng Pasay po? Yung slogan ko ngayon, bagong umaga, Pasay, gising na. Yun yung ano ko. So, Bagong umaga, Pasay, gising na. gising. Sabay-sabay tayo. Yun naman aim high ni Mayor Trinidad. Nung nawala na si Mayor Trinidad, naging high na lang. High na lahat yung mga tao. Sabog na po. Puro mga sabog na. Kaya hindi na maganda yung aim high. Naging high lahat. Sir, another question po. Sir, what type of leader po kayo? Kasi, sorry po, napapansin ko na po kasi the way you speak, may resemblance po kayo sa ating Pangulo with Pangulong Duterte, and then the way po kayo mag-deliver ng speech. So if ever po na manalo kayo, what type of leader po ba kayo? Or kung paano nyo papasunurin yung mga tao ng leadership for example. Pag nakita ng mga tao na maayos yung pamumuno, gagaya yan. Saka makikiusap ako sa kanila. Hindi ko kaya mag-isa to. Pag gusto mo ng pagbabago, yung pagbabago, magsisimula yan sa'yo. Hindi dun sa ibang tao. Pag nakita nilang ganon, i-encourage ko yan sa makikita. Dadamayan siguro ng anak ng mga kababayan ko. Doon last, sir, kasi sabi nyo kanina na yun nga,
medyo madumi or madugong atong laban sa Pasay. Is there at times po, or meron na po pang threat po kayong natatanggap? Wala. So far, galing lang sa misis ko yung natatanggap. Pero wala pa naman. Okay po. So good luck po and Thank you. congratulations. Thank you. Thank you. Another question? Please. Hi, I am Trixie from Pinoy Tigay Life. Hello. Yeah. So, ang unang question ko, Pasay is known as travel city. Right? So, meron ba kayong naisip din na programs na related since nasa aviation din kayo na industry na related sa yun nga sa pagpapadali ng pagpa-travel, mga special for mga pasayan nyo. Yung what will I do? Sa platform, as part of the platform, or may mga plans kayo? Yung Travel City. Yeah. Unang-una, ang take ko dyan sa Travel City, kaya na Travel City, ano yung Tony Calixto? DC. Tonya Cuneta, Truly Cares. Pang sarili yun. Sabi ko nga, tangin na, hindi nga umaandar yung jeep dyan sa Libertad. Saka magka-travel, pang nahihilong. Pagkakuha niyan eh. Kaya ang pwedeng mangyari, kaya ako naisip na Travel City dahil nandito ng airport. Kalahati ng runway, Paranaque, kalahati Pasay. Yun yung take ko dun sa Travel City. Pero sa totoo, Tony Calixto yung Afro-Big nun. So yung Mr. and Miss Travel Ambassador sa Pasay, ano din siya? Hindi naman, siguro para sa turismo rin yan. Siyempre, ma-promote din naman yung Pasay kahit pa paano. Pero yung nangyari, yung development ng MOA, yung reclamation area, development ng Newport City sa Villamor, mga negosyante nag-develop niyan, hindi Pasay City government. So, we don't owe it to the government na nagkaroon ng MOA dyan, nagkaroon ng Resorts World dyan. Mga negosyante. Kaya natayo yan, nagkaroon ng tax incentive program na basta magtatayo yung mga negosyante rito, mayroong tax break ng 5 years. So, natayuan sila. Ayan, Travel City, maybe in relation to the airport, yes. Because when you land in Pasay, when you land at Naiya, paglabas mo Pasay na yan. So kailangan ayusin yung paligid nun. Kasi nung panahon ng father ko, yung mother ko, in charge yan sa pag-aayos at paglilinis dyan. So we'll do the same thing or even better. Karamihan ng nakikita ang comments dun sa page, parang isa sa mga major wish ng mga tao. Diba you mentioned you're gonna give like yung libre sa Pasay General. Isa sa na-mention nila yung sa facilities din. Oh, yeah. Like yung elevator doon, Yeah. hindi umano. Oh, gato ka daw. Ano yun? Katok. Yeah, kakatok daw. Bago bubukas. Yeah, you can go and check. Yeah, yun na halagay eh. Pinicturean ba? Yung sa Hall of Justice, doon sa tabi ng City Hall, kawawa naman yung mga fiscal doon kasi yung mga akit na hanggang hindi mo nakakamandar yung elevator. Yung mga simpleng bagay na ganyan. Simpleng bagay, part of basic services yan. Napabayaan na talaga eh. Ito wala iniisip eh. Kung hindi ako nag-iisip niyan. Matagal ako naging empleyado, matagal ako naging sweldohan. Kung ano lang ang dapat pumating sa sweldo ko, yun lang yun. Wala akong ano. As ano po, kasi di ba syempre may family din po. How do you plan to like, or rather, ano yung, when you're not doing yung campaigning or as a pilot, ano po yung mga hobbies nyo yung ginagawa nyo? Hobby ko na manood ng K-drama. Nagka-K-pop din po kayo? Oo, nanonood ako kasama ng misis ko. Kasi wala ka nang lalabas ka, matraffic, mainit. Nanonood na lang ako K-drama. At may pinanonood natin ngayon, yung latest. Marami na ako napanood. Nakikinig din po ba kayo ng K-pop? Di ba maraming? Medyo baka magkakamalan tayo sa ikong childhood niya. Okay na yung K-drama. Ay, sige po, thank you. Thank you, ma'am.
Good afternoon, sir. Afternoon. Apart from the humble beginnings of your dad, what are other traits that you wanna assume or you wanna follow his steps? Dati kasi, walang lumalabas ng office niya na luhaan eh. Very generous kasi siya kasi alam niya kung paano maging mahirap. I want to be as humble as he was. I want to be as helpful as he was. Si Daddy matapang din. Kasi nung araw sa Pasay, uso yung may mga goons pa eh. Ngayon, mukhang goons lang. Wala nang mga totoong goons. Pero, during his time, lahat sumusunod kasi parang father figure siya. So gusto ko maging father figure naman sa Pasay. I wanted to look at me as a father. Maybe strict father, kasi siyempre gusto natin mabait mga anak natin. So I want to be a good example to them. Being a pilot by profession, of course there are disciplines there. Oh yes. So what other discipline would you do you think na mas may advantage over your other rivals? I'm strict by nature. Kasi sa aeroplano, hindi kami pwede pumasok dyan at magkwentuhan kami during flight. We have to consider everything. Like, I'll give you an example. What is a typical day for me in the airlines? So I come to work 1 hour before departure. I look at the weather, I look at the flight plans, I look at the state of my aircraft. I brief my cabin crew, I brief my first officer. Then we proceed to the aircraft. When we get to the aircraft, nag-360 ako, inspectioning ko yung aeroplano. Meron akong nakita na makes me uncomfortable, pinapacheck ko sa maintenance. When I get up, pagkakyat ko sa aeroplano, I check the emergency equipment sa cockpit. I sit down, I look at the maintenance log, I look at the state of the aircraft, I make the necessary preparations before we can board. Even during boarding, the responsibility ng cabin crew yan. Yung mga buntis, yung mga may sakit, kailangan may mga certificates yan. So fast forward natin ng konti, pag namandar na aeroplano, magta-taxi niya yan. Kasi ang rule niyan, pag bukas pa yung pinto ng aeroplano, yung responsibility nasa station manager. Pag sara niyan, akin na yun. So the moment na matras na yan, mandar na yan, akin na yan, hanggang lumanding na yan, hanggang bumukas uli yung pinto, station manager na naman. So, habang lumilipad kami, iniisip ko, I'm going, let's say, I'm going to Korea. Do I have enough fuel? How long will this fuel last me? Ano ba weather papunta ko? Kumusta ang weather dun sa alternate airport ko? So I have all of these things going inside my head. The typical flight to Korea is 3 hours and 45 minutes. So I have 3 hours and 45 minutes of thinking of everything. So here I have more time to do my thinking. So it will be a very disciplined administration. Pero fair naman. Hindi naman ako unreasonable. No, hindi naman pwede yun. Gusto ko nga mahalin ako eh. So kailangan maging maayos ako. Thank you. Thank you then. Good afternoon po, Sir Chet. Hi. Florencio po from Manila Tuloy. Ang tanong ko lang first is, bilang sa Cuneta, meron po bang vision po yung father niyo na gusto niyo ituloy? And if ever, ano po yung personal vision niyo for Pasay City na, let's say, are you aiming for something more ambitious beyond the basic services for the people of Pasay? Yeah, I'd like to, besides the basic services, sana magkaroon ng employment opportunities. Kasi nga, sasabihin, unqualified, dapat college graduate, yan to. So, doon mag-uumpisa yun. Kailangan ma-educate yung mga tao or fast yung band-aid solution na magawa kagad. Pwede ko i-require yung malalaking establishments na gawa naman kayo ng training program para sa mga tao para maging qualified magtrabaho sa inyo. We have an ordinance now. 70% of the employees here in Pasay should be from Pasay. 30 pwede galing sa ibang lugar. Hindi nga nasusunod eh. Kasi nga hindi qualified yung mga tao, kawawa naman. So gagawa ko mga training programs para ma-qualify sila.
i-require ko yung mga businesses na gawin nila yun. Kesa papakalan mo. Diba? Di ako, sabihin ko, tulungan mo na lang ako. Ito na, lagay ka ng training program para ma-qualify mga mamamayan dito dyan sa establishment mo. At may mga magtatayo pa ng ibang businesses dyan na makakapatulong sa employment nila. Sir, isa din po sa nakita ko sa platform is yung housing for the people kasi since Pasay is also a very densely populated city, paano po nyo igagawin po yan? Kailang magkakaroon po ba ng relocation or meron na rin po ba kayong vision in terms of saan po ilalagay yung housing? Hindi, yung mga housing sa mga depressed areas yan eh. Meron mga lugar na nandito na maayos sa Villamor, maayos naman. Yung mga sundalo dyan, nakakautang sila, papatayo ng building, tapos pinapaupo dun sa mga nagtatrabaho dyan sa resource world. Yung mga iniisip ko mga bigyan ng bahay, kamukha ng lugar ng Apelo sa 157, meron social housing na tinatawag. Ang gagawin ko dun, may kaibigan ako dun eh. Actually, nandun ako gabi. Sabi ko, unahin ko yung bahay mo. Pag naayos yan, may ingit na yung mga kapitbahay mo, gagaya na yan sa inyo. So in the meantime, saan ko ilalagay? Maghahanap ako ng lugar, let's say yung Philippine Village Hotel, yung sulod, tabi ng yung Pilipino. Wala na yan, sarado na yan eh. Tapos titignan ko kung safe naman siya ma-inhabit. Doon ko muna ilalagay yung mga tao habang ginagawa yung mga bahay nila. Sa lit lang ng bahay, mabilis lang eh. Parang sa Mandaluyong, yung mga pastel color na bahay. Yun yung bagay dyan sa kanila. Magkakaroon ng self-esteem yan. Thank you po, sir. Thank you rin. Hi, Mayor Chet. Hi. I'm John Blank from Kumakaw.com. I'm a men's lifestyle blogger. But I'm completely oblivious of what's happening in Pasay City. First off, I have to Google who the current mayor of Pasay City is. I don't know who he is personally. Aside from getting the place known, automatically, are there like specific things that you would want to happen with regards to the reclamation plan that they want to do in Manila Bay? Are you for or are you against it? And can you tell us why? Okay, the reclamation project there recently was stopped. Ang story dyan ganito. Yung incumbent mayor met with a Chinese businessman, a big Chinese businessman, na humihingi siya ng how many 100 hectares dyan sa reclamation na dagdagan. Pang-retire daw niya. Also, yan ay nagiging source pa ng corruption yan pag-ano sa reclamation. Ginawa ng presidente, nagsumbong kay presidente yung kaibigan niya na Inche na gustong magpang-retire ng incumbent yung dadagdag na reclamation. Next day, ginawa ng presidente, nilagay under the office of the president yung tungkol din sa reclamation niya. So, it's not really up to me. Ako, kung anong maganda para sa Pasay, kasi more businesses, more taxes, more services for the people. So, kung hindi man madagdagan yan, pag nasingil ng proper taxes itong mga present businesses na to, without having to add more reclamation land, more reclaimed land, aakyat yung revenue ng government. So sir, in a nutshell, parang hindi ko rin masyado gets kung are you for or against it. So parang it's okay if they push through with it. Sa akin, it's okay if they push through with it. It's also okay if they don't, because it's not under my control. Mhm. Yeah. Pero your question, if I'm for or against it, Mhm. for more development, yes. Pero pwede rin, kung hindi pwede, dahil ayaw ng presidente, okay din. Mhm. And there are groups lobbying na wag daw kasi masama raw sa Environment. Oo. So, parang na lang walang gulo, kung ano na lang ang meron dyan, okay na yan. So sir, of course Pasay is very promising, but where else can you see like more development per se?
Wala in the city? wala na tayong land eh. There's no more land. Ngayon, best chance siguro pag natapos yung airport dyan sa Bulacan, at hindi na gagamitin itong airport sa Manila, Is to convert it into convert it into something. even more useful than an airport. Yes, at least nandyan yan. Parang, Is that actually under the ownership of the city? no, it's national government. Ah, okay. The airport is owned by the national government, but the jurisdiction is with the city government. All right. Thank you so much. Thank you. Hello sir, good afternoon. Stanley from Reserve.com. Sa baba po. Sorry, sanay kasi. Sir, question ko lang po, kumusta po ang ease of doing business sa Pasay? And do you have any programs para mas matulungan natin, ma-reach natin yung mga small, medium enterprise natin to have businesses? Yeah, ang main hurdle nila dyan, pag renew nila ng business permit, may mga humihingi ng hindi dapat. So, ang bala ko dyan, bilisan lang yung pagkuha ng permit, maximum 3 days, gawing transparent. Okay, the longer it takes to process your papers, that means somebody's waiting for money. Kaya pag January, masaya yung mga loko dyan sa City Hall, daming nakaw. So, fast track ko yung processing ng mga business permits. Collection of taxes, wala na tayong pakiusapan. Basta kung ano yung lumabas dyan sa computer, yung bayaran mo. Ngayon, pag may humingi sa'yo ng pera, hingan mo ng resibo. Pag ayaw kang bigyan, sumbong mo sa akin. How are you going sir to eliminate or eradicate the red tape na meron sa... Red tape, you're being nice. It's corruption. Red tape is corruption. Yeah, I'm not going to allow that. I will not allow it. Ngayon, hindi ko nasasabihin sa'yo kung ano gagawin ko sa mga puta ngayon. Kasi ayaw ko pinahihirapan yung mga tao dito sa Pasay. Mahirap na nga eh. Mahirap na sila. No? In fact, mabot na sila sa point na they don't care about corruption. Basta may kakainin sila ngayon na araw, they don't care if their leader is corrupt. Comfort over dignity ang nangyari. So hindi naman ako mesaya na kaya kong gawin lahat. Hindi. I'm just going to do with the best I can do, the best my abilities, best humanly possible for me para ma-eradicate yan. Kung hindi man, makabawasan ng malaking korupsyon dyan. Pati dyan sa palengke, may bayad na yearly, may nangungulekta pa araw-araw ng 30 pesos. Kung nakikinabang yan, ilang tao lang. Titigil ko yan. Wala akong pakialam kung sino masagasaan. Thank you sir. Thank you. Hello sir, good afternoon. Nabanggit ninyo yung sa SME na gagawin yung 3 days. Kasi sa Quezon City, meron silang boss, parang one-stop shop. Nandoon na lahat yung fire department, provisional clearance, under one roof lang, 1 day. Pag yung business ka, they're going to give you your business permit within a day. That's good. Pero pag nag-renew ka, nandiyan na yung corruption, yung ano. So, bakit po 3 days yung naisip nyo at hindi 1 day? Because it's, for me, 3 days, normal na yan. For the standards of Pasay. Kung kaya gawin ng 1 day, why not? Diyan naman technology dyan na pwede na natin gawin yan. Siyempre, bago ako dito, sa akin, 3 days is fair. Kung pwede yung 1 day, why not? Diba? At saka liit lang ng Pasay compared to Quezon City. There's also a proposal na parang one of the candidate is magbibigay daw ng free Wi-Fi to everyone in Quezon City. Parang gano'n. How about Pasay po? Pag-aaralan ko, kasi I can't keep promising. I can't keep writing checks, I can't cash. I have to study it first. May free Wi-Fi, kaya wala kang Wi-Fi, napagaganon lahat ng mga bata eh. Bibigyan mo pa ng Wi-Fi, baka magbobo na yung mga tao dito. Wi-Fi na, hindi bali kayo kasi hanap buhay niyo mag-ganyan eh. Yung mga bata naglalaro lang eh. Misis ko kasi bata yan eh. Dati kong stewardess yan, lagi rin nakatitig sa telepono niya yan. So if we can study all possibilities that would be good for the city, then we'll do it. But I have to study it first. Thank you. Thank you. Sir, I forgot to ask about drugs. How strict will you be? Kasi
nakikita ko kasi sa shadow nyo, Duterte ang dating nyo eh. So might as well ask you, gaano kayo magiging strict po? Ganito yan eh. Yung drugs na yan. Before you can fix a problem, you have to identify it. And then you address it. Para sa aeroplano, nagkaroon ng emergency. Oops, may problema tayo. Identify natin. So one guy has to be flying, the other one has to be fixing the problem. Hindi pwedeng nakatitig kayo dalawa sa problema. Gaganon yung aeroplano niyo. Hindi naman pwede pareho kayong lumilipad. Walang kumakorek ng problema. So I'm sanay ako sa environment na hanapin ko yung problema. Anong problema sa drugs? Source. Alam ko yung ang galit ako sa mga pusher. Pero meron tayong batas. Pahuhuli ko yung mga yan, kakausapin ko. Kaya ko, alam nyo, pwede naman siguro magbagong buhay na kayo. Kung hindi naman ninyo maitigil yan, huwag na kayo dito sa Pasay tumira. Kasi mapapahama kayo. Kahapon, may pinatay na naman sa Malibay, na Tokhang, barangay captain. Hindi ako yun. Wala akong alam doon. May tumukhang sa kanya doon. O di, ayaw tumigil eh. Yung mga adik, victim yan. Kailangan maparehabilitate yan. Hindi yung pwede parilin mo yung adik. Mali naman yun. May pamilya yun eh. I-rehabilitate mo, i-educate mo. Pag gumaling na, sabi yan ang trabaho. Diba? Hindi ka natatrabaho, hindi ka natatakot na mabaril ka. Pero yung mga pusher na yan, yung sources niya, alam ko naman kung saan nila binabagsak yung mga drugs. Eh. In cooperation with law enforcement, masusugpo yan. Ngayon, totally eradicate, mahirap. Mahirap. Kasi habang may bumibili, di ba? May drugs. Kahit walang drugs sa Pasay, tatakbo sa ibang lugar. Adik nang bibili yun. Diba? Pero I'm going to address that problem. But with the full cooperation of law enforcement. Hindi unilaterally mag-wild ako dyan. Hindi man pwede yun. Sir, in connection with the criminality in urban areas, pabor ba kayo, sir, sa death penalty or hindi? Oo, pabor ako. Pabor ako sa death penalty. Wala eh. Ako nagpapakatotoo lang. Pabor ako dyan. Kita mo yung naalala mo yung bata na binalatan ng mukha at sa Cebu. Klaseng animal yung gumawa. Eh kung kamag-anak mo yun, diba? Dapat talaga meron. Yung iba dyan, nagpapakit lang yan eh. Ayaw ng death penalty. Nagpapakit lang yan. Sige, sir. Salamat po. Thank you. Hello, sir. Good afternoon. Marco from Cuenta de Toto, sir. Sir, ask ko lang, ano yung say niyo regarding dun sa mga vendors ngayon dun sa Baclaran? Before, di ba pinatanggalan ng MMDA and then bumalik ulit. Ano yung magiging solusyon niyo po dun? Sa akin, I respect the fact na meron silang karapatan ng maghanap buhay. Basta hindi nakakaperwisyo ng ibang tao. Kasi nagiging kapalit niya. Wala nang madaanan yung tao. Huwag na lang sila gano'n. Pero we also have to consider, mga Maranaw yan. These are the peaceful Muslims. Mga negosyante kasi mga Maranaw. I've spoken with some of their leaders. Sabi ko, basta hindi kayo nakakaperwisyo, wala tayong magiging problema. Yung mga vendors naman dyan sa palengke, basta wag lang aabot sa kali. Kasi ang usapan bang kayo lang eh. So pag-aaralan ko rin. Thank you, sir. Thank you. Hello, sir, you mentioned some figures kanina kasi. Yeah. Sabi niyo, Pasay is the 8th richest city. Yes. And then, na-mention niyo rin that 15% lang ang medyo nakakataas sa buhay sa Pasay. There is a discrepancy. Actually. Ano po ang plano ninyo kung sakali po mapaupo kayo? Paano matanggal yung discrepancy niya? Paano maaayos yun? Paano maayos yung discrepancy niyan? Parang sa ano lang yun, parang sa India. Sa India, they have the most billionaires in the world. Pero marami rin kawawa doon. I flew in India for 1 year with the Indigo Airlines. Nakita ng dalawang mata ko, daming billionaire, dami rin mahirap.
So sa Pasay, huwag na sabihin na natin 90% na yung mahirap. Kasi habang dumadami yan, dumadami mahirap, dumadami yung tao. So, basic government services, free education, tapos mga livelihood projects siguro. Mukha ng employment. O livelihood projects yun sa lugar nila. Kunyari, sa Maricaban, lalagyan ko ng Maricaban Public Market. Pero walang pwede magtinda dyan kung di taga Maricaban. Ito lang yan. Sir, hindi lahat kasi dito taga Pasay. Yes. Halimbawa lang na puro kami taga Pasay and then kasi sabi nyo medyo mahigpit yung laban. So how will you talk to us na para kayo yung aming iboboto? Kami taga Pasay. Okay, sasabihin ko na nakita nyo naman kung anong naging state ninyo for the past how many years. Kung ayaw nyo ng pagbabago, huwag nyo ako iboto. Ito yung chance na magkaroon ng pagbabago. Bakit? Natapos na yung term ng incumbent mayor, 9 years na siya eh. Yung sister niya, natapos na rin yung term sa Congress, 9 years na. Yung sister ngayon, gustong mag-mayor. Yung brother, gusto mag-Congress. So same na naman. Same dog, different color. Huh? So, if this is a transition period. Bakante ang mga posisyon. So, kung gusto niyo talagang makakita ng pagbabago bago magkaroon ng konting bagonlad, hindi naman natin pwedeng biglayin ng gano'n yan eh. Gradual yan eh. I'm offering an alternative candidate. Ako yun. I can do a better job than your incumbent mayor. Kasi naman ginawa yun, hindi magsugal. Pati anak. Well, that's none of my business. It's his personal business. Pero nakaka-affect dun sa, ikaw, may pangsugal kayo. Constituents mo, walang pangkain. So I'm the alternative candidate. Kung ayaw yung pagbabago, boto niyo ulit yung Calixto. Pero kung gusto niyo magbagong Pasay, samahan niyo ako maging pundasyon ng pagbabago dito sa lungsod natin. Thank you. Isa pa akong more questions. Kakatapos lang kasi ng Holy Week. Tapos isa sa mga kilala kilala siya dun sa mga nakaka-attend. Yung Malibay Senado. So may plan, may ano din po ba kaya na ano yung tradition na yun para mas makilala? Kasi dyan nag-umpisa yan eh. Problema, nung ginawa yung Malibay Plaza, sinara nila. Dati open area yan eh. Yun yung plaza na kung tawagin dyan. Diyan ginagawa yun. Diyan nag-umpisa yung mga sinakulo na yan sa Malibay. Culture rich ang Malibay eh. Pati mga pagkain nila dyan masarap eh. Well, hindi naman yata tinigil yun. Pero hindi ko naman pwedeng gibayin yung dating plaza nila. $1 billion ang ginastos doon eh. Ang tagal tinayo niyan. 4 na taon ginawa ng pera yan. So, just make do na lang with what they have. If there's a way to improve their sinakulo, they'll consult with the elders of Malibay, silang nakakaalam yan. Tapos na-mention nyo din kanina yung sa about sa pag-games yan. Pero di ba may parang mas gusto nyo imbis na parang mas mag-focus yung mga bata sa iba kaysa mag-games. Kasi di ba sa SEA Games kasali na sa ang esports, which is pag-games, and I think mga karamihan pa nga nung sa team natin more on kundi man mga young adults, yung iba ata below 18 pa. So sa tingin nyo ba dapat may age na pinapractice yung esports, or kasi may mga kids now who make a living online na through just playing games. So, ano po yung tingin nyo sa mobile gaming as a whole? Ayun, hindi ko naman mapipigilan yan. Ano yan eh. Meron tayong freedom of choice eh. Kung gusto ng bata maglaro na, mas gusto ko na yun kaysa drugs. Di ba? Pero we can only guide kids. After which, it's the way you raised them already that will take over. Pero kayo po, may mga na-try kayong mobile games? Ako? Habang naghihintay kunyari ng flight nyo dati. Hindi pag ganun. Wala na. Usually nakapigit na lang ako. Korean novela na.
Masombrero lang ako, suot ko yung shades ko para tulog. Habang naghihintay. Ano po yung na-experience yung pinakamatagal na layover? Layover? Sa akin, usually overnight lang naman kami. Overnight lang. Overnight, tapos same routine na. Takbo na naman sa airport, uwi na naman dito. Pag uwi dito, labas ka dyan sa Pasay na naman, uwi ka. Tulog ka na lang. Okay. At saka, ayan, last na, I think, yung sa Aliwan Fiesta, magkaano din kayo? Magkaanan kayo? Aliwan Fest. Andyan lang. Sa CCP. Hindi kayo. Okay. Hindi, I'm not familiar with it. Okay. Yeah. Okay, sige. Thank you. Thank you. Last question po. This will be addressed to your wife. Oh, okay. Yeah, kasi, diba, the first community that a father manages is the family. Ganyan. So, kung sino man yung mas unang nakakita, how are you as a leader, it's the wife. Diba? So, I would also like to ask your missus, kung how are you as a father, and what do you think yung qualities po ni Sir Chet na mas magbe-benefit pa yung Pasay City once he becomes a mayor? And anong tawag ito, hindi ka ba magsiselo sa atensyon ni mayors? Mababawasan pa. Kaya mo yun, Nandi. Ako na. Hello po. Good afternoon. First of all, si Chet, as a father, good provider po siya. Although, hindi siya masyadong hands-on na sa dad kasi nga pilot siya, irregular yung schedules. Ako yung sa kids, nag-handle and all, pero sobrang madisiplina siyang tatay. So, yung mga rest days niya, nagsispend siya ng time sa kids, pero alam mo rin na nakikita niya tapos dinidisiplina niya yung mga bata kung may mga nakikita siyang pagkakamali. Tapos, as a partner, sobrang spoiled ako kasi although 23 years yung gap namin and 11 years na kami together, pinagbibigyan niya ako sa mga gusto ko kasi hindi naman siya mahilig lumabas kasi nga every time na lumilipad siya, naiwan ako mag-isa. So, imagine sa isang linggo, 2 araw lang yung time na magsispend kami together. Lagi siyang nasa flight and then pagod na pag-uwi. So, pag gusto kong manood ng K-drama hanggang madaling araw, sinasamahan niya ako. Hanggang na-hook na rin siya. So, at saka, minsan sasabihin niya sa akin, mas binibigyan mo pa ng time yan si Lee Min Ho kaysa sa akin. Pero, alam mo yun, hindi kami, para kaming mag-best friend na kahit hindi nagtitinginan lang kami, alam na namin kung anong gusto namin kainin. Tsaka wala akong sakit ng ulo, although sasabihin pilot, babaero, sa kanya never akong nakaranas ng ganong issues. Siguro dahil rin nasa age na siya na nagsisettle na talaga siya, mabait na siya. Kung sa atensyon naman, since nag-start kami ng campaign, ito yung pinakamahirap na dinaanan namin as a couple kasi may mga times na hindi kami magkasama, tapos minsan magkahiwalay kami ng uuwian kasi for example, nasa Clark ako, tapos dito siya sa Pasay. And I understand kasi yung mga tao rin naman na lumalapit sa akin, tapos nakikita ko kung gaano sila kakawawa, parang naiintindihan ko na magiging tatay siya ng isang lungsod. So hindi ko na pwedeng i-pressure siya sa time or sa mga times na kailangan magkasama kami. Hindi na pwede yung ganun. Nag-mature din po ako dito kasi nakita ko talaga yung pangangailangan ng mga tao na maging maayos to. So kung siya po,
destiny niya to or ito talaga yung calling niya after sa pagiging piloto, 100% support po ako doon kasi isa rin po ako sa mga talagang tumutulong sa kanya sa campaign and nakikita ko po talaga yung problema. Ang masasabi ko lang, huwag lang siyang magloloko pag nanalo siya. Ibang usapan na yun. Yun lang lagi ko sinasabi sa kanya. Basta kami, as a couple, intact kami, yung family namin intact. Makikita ng mga taga-Pasa yung pagbabago na hinahanap nila. Kasi si Chet, ever since naging kami, hindi ko siya nakita na may masamang ugali pagdating sa pera. In fact, ako po ang nag-handle ng finances namin, wala siyang pakialam. So pag sinabi niya sa inyo na wala siyang hilig sa pera, totoo po yun. Bigyan mo lang siya ng wine tsaka yosi, okay na siya. Ganon siya. So yun lang, tsaka manonood lang siya ng TV, marerelax lang siya. Wala siyang hilig sa kahit anong material na bagay. Kasi kinalakihan naman nila na marangya yung buhay nila. So parang hindi sila nagkikrave sa anything na may kinalaman sa material or pera. Kaya sobrang swerte po ng mga tao sa Pasay din. Napakabait po niyan tao, tsaka may integridad. Yun lang po. Thank you. Thank you. Sir Chet, last words for all of us. I'd like to thank Michelle for her comments. Alam nyo, siya yung pinakamahirap kong niligawan eh. Wala nang makuha ko, hindi na ako nanligaw ng iba. Naubos na yung ligaw skills ko. In last words, I would like to thank each and every one of you for giving me the time. Alam ko, nakatrabaho kayo. Sino naman ako, hindi naman ako incumbent pa. Di ba? Pero ako nagpapasalamat sa inyo from the deepest caverns of my heart. Appreciate what you're doing, and wala akong masabi kundi maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Welcome, sir. Thank you.